again to my channel. And for today's vlog, kailangan po natin magtagalog. So, sa mga hindi po sanay dyan sa akin na magtagalog, kailangan natin magtagalog para fair naman po sa lahat ng mga gustong malaman kung paano magkaroon ng unlimited hearts sa Adorable Home. So guys, tuturo ko ngayon sa inyo kung paano magkaroon ng unlimited hearts gamit yung mga Android phone natin. So ito guys, para malaman po natin kung ilang hearts na nga lang ba yung natitira sa Adorable Home ko, i-check natin siya. And medyo may konting katagalan lang. So, pero pagpasensyahan nyo na. Eto na nga. So, meron po akong 65,333 hearts or 65,333 hearts. At ito na, ibaback natin siya. So, guys, importante po na meron po tayong WPS Office kasi dyan tayo mag-i-edit later. Sa mga wala naman pong WPS Office, free naman pong mag-download sa Play Store. And guys, take note na effective lang po ito sa mga Android phone users. Ito po, isa-search po natin siya sa Play Store. WPS Office app, download free. Yan po, sa mga wala pong ganyan, mag-download po kayo. Okay, back po natin. Ngayon, punta po tayo ngayon sa File Manager. Tapos, Phone Storage. Click po natin yung All Files. And, punta po tayo sa Android. Then, punta po tayo sa Data. Hanapin po natin yung com.hyperbreed. Ano ba yun? com.hyperbreed. Hyperbird. Ano ba yan? Beard.adorable. Yan. Then, puntahan po natin yung play database _1 and click WPS Office. Yan. So, nakikita natin guys. Ito yun. So, hanapin po natin yung love count. Ito yung heart ko, 65,333. So, ngayon guys, i-edit natin siya into 99 o 6 na 9. So, edit. Click the edit sa taas. Guys, careful po kayo sa pag-type o pag-delete ng mga numbers na nandyan. Baka may mga mabura kayo na hindi pwedeng burahin kasi So, ito na siya guys. Buburahin ko siya. Papalitan ko siya ngayon ng 6 na 9. Subukan natin. So, ito na. So, kiklik natin yung done. Then, save. So, guys, ito yung first na ginawa ko na hindi siya effective kasi hindi ko siya dinouble save. So, check natin yung Adorable Home ko Isang beses ko lang siyang sinave. So, check natin yung Adorable Home ko kung effective na ba na 6 na 9. So, eto na siya. So, ayun. So, diba guys, hindi po siya naging effective sa akin dahil isang beses ko lang siyang sinave. Ngayon, balikan po natin yung sa WPS. Dapat punta po tayo sa File, then Save As, go to Location, then Phone, then punta po tayo sa Android. Tapos, punta po tayo sa Data. Hanapin po natin yung com.hybrid. Ayan, yun. Files. Tapos, Player Database _1. Puntahan po natin yun. Click and save. Just continue, replace. Tapos, ito na. Save na po siya. Dalawang beses na siyang na-save. So, puntahan po natin ulit yung Adorable Home natin kung effective na ba yung 6 na 9 sa hearts natin. So, ayan na.
So, nakikita nyo naman guys na meron na tayong 999, 999, 9 na heart.